Good day, mag-unboxing tayo ngayon ng ng Dragon Ball Z mini cardboard storage box. Ayan, sold out na siya. So hindi ko alam kung mayroon pang ma-order. So tignan natin. Ito yung niya. India Caravan, sa Shopee siya. So tignan natin kung okay ba. So ayan, nakabalot ng papel. Okay, sana maganda dahil regalo ko, at nakabalot uli ng papel. Ayan. So siguro wala siyang bubble wrap yung seller. So meron palang bubble wrap. Ano ba ito, maze? Kala ko malaki. Oh my god, ito na madali yung ano. So ayan siya. Okay. Wow, ang ganda. Oh my god, this is great. Ang ganda. Okay. So ayan, Dragon Ball Z Capsule Corporation. So Kamisenryu Kayo. Oh, sugoy. So meron pang libreng prisa. Okay. So ayan. Ano to? Ganun lang siya. Bali ano lang siya. Hindi siya talaga parang box lang talaga siya na So ayan. Yung overall niya. Pero maganda siya dahil matigas. Okay. So may libreng mini prisa. Okay, thank you. Tingnan natin si mini prisa, keychain. So ayan. So lagay mo na sa loob si mini prisa. Okay, if you like this video, click like and subscribe. Thanks.